guys, it's GoodWorks here. Welcome and welcome back sa atong channel. Karon guys, nakaroon sa refilling station ni Jiri Galabin kay makatag mi og snack food sa mga frontliners sa Bukidnon. So nara si Jerry Galabin, no? Atong tanawon si Jerry. Nara rin tagiya sa station day guys, si Jerry Galabin. Ano yun, dahil pag-refill sa kuha, no? Sa itawag ka ni Pap? Battle butter. Mano-mano. Mano yung mga ibang ata guys sa kuhan, sa Frontliner sa Bukidnon karon. Ano gani pangalan tadi sa filling station nyo pa? Aquakis. Aquakis. Muna yung lang station guys, no? Pero sa Puerto muna yung pangalan sila station Aquakis. Ganahan mo dito guys, order of tubig at ito lang mo dito, no? So napoy lang ang set number, muna lang set number sa ilang station dito sa Puerto, Cagayan de Oro. Dito guys, masaligan nila ang tubig kay masaligan na ng tubig, na sila ay laboratory. Sa laboratory, Environmental Health Laboratory Servers Cooperative. So, aprobado sa Aquasoft Water System Corporation. Dari na mo sila ang station kaya sigurado inyong Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Guys, no, ang finished product sa mineral. Guys, ang finished product. Finished product sa mineral water. So, narinig mo guys, no, kung na may order guys. Sigurado gawin nyo sigurado yung kalusugan nyo dito. Maaasahan ang filling station dito. Dito lang yan sa Puerto, Cagayan de Oro. Sana all. Sana all. Yan na vlog. Hello guys. Hello guys. Music na Nagandad mo? Hello guys, welcome to my vlog. Nandito po kami ngayon sa Alae. Magbibigay kami ng pagkain sa Frontliners.
kanina guys, no? Nangatag daw mineral water o gamay nga snack para sa mga frontliners. Salamat guys sa itong mga frontliners no, magsaservisyo sa tuwa para sa tuwa ang kayuhan. Salamat po BRC, CDO chapter o Bukidnon chapter, Riders Club
salamat kay nakatabang ta sa gamay lang no sa atong mga frontliners. Salamat po sa atong salamat po din nyo. Salamat sa pagtanaw ng video ha. I hope di mo makalimot og like, comment, share o subscribe sa atong channel para daghan pa tag video nga magbuhat. Pasensya kay guys no. Mga medyo awkward kay ko mo awkward kay ko mo vlog eh. First time mo na akong mag-vlog nga practice o pag niya ako ayok di mo masunghan og tanaw sa akong video. Mga to guys, salamat kay guys. God bless.